As we sing this song again, just be honest to God kung sa may mong struggle ka ron, dalhas sa Ginoo. Kung sa Matthew 11:28, Lord, kung tanan ka na kung nag-struggle, ikapuyan, kung sa may mga addiction, mga nagapos pa mo sa laing kalikalan, sa tanas, gawa kay bawal mong ginikanan, ikaw na kung Ginoo, na kay ihimo behind closed door, na ang nasayo na Ginoo, nag-struggle ka na, so, itugyan na sa Ginoo, ipaidawas ka sa Ginoo, karon, and then after that, gamiton ka sa Ginoo, effectively. Amen. And sing this song. Istorya, Ginoo, so sing it with all your heart. Imong sinasing pastoryahan sa Ginoo. He is here. The Holy Spirit is here. Palagi sa imo mag-alabo. Amen. Yes, Lord, sa pagtuo buhay ko ang kayuhan. Amen. Sa balatian. Hindi mong balatian, hindi physical, but emotional, or mong kinapuhi, pero He is here. He wants to touch you this morning. So, yes, Lord. Karulog sa walay katapusan. Amen. Ganang pamuhan sa among kaliwala. O Diyos ka, isang mapamudikson ang akong kasaligan na Amen. Walay butang ang maisod, ihasay mo mga kamot, nagbarya sa imong gahon. Jesus. Oh, Jesus, tayo'y di ko uhiga pa, ining lawas ng inahala, magkayuhan. My son, Malti, when your presence, the Lord. Hallelujah. As we continue to sing this song, just surrender yourself to God. And then, ako nang isa na pagkarahan, kaya listen kaya, gusto ko mambo ng person. Sabi ni Pastor, gusto ko pagkarahan ng isa, pwede rin naman ano din ng isa. Let's grab this opportunity. God is here, and He wants to touch you, isa. Yes, Lord! Hallelujah!
Mao din niyang nahitabo gahapon igsuon sa atong mission sa Jesus Christ the Rose of Sharon Church, Luway, Bohol. Mabungahon kaayo. To God be all the glory.